Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Today we will be cooking something crackling. You hear that? Yes, and that is chicken skin chicharon. I have here with me skin chicken for 2 kg, air dry for about 2 hours. Okay, tama na English. Sa maliit na caserola, ilagay na natin ang ating chicken skin. Kung mapapansin nyo, wala tayong ginamit na mantika. Ang sekreto sa tamang pagluto ng chicharon ay huwag, iwan at palaging haluin. Ngayon medyo light brown na ang lahat. Pwede tayong maglagay ng condiments. Maglagay ng about 2 tablespoons na salt. At pepper for about 1 teaspoon. Yes guys, dalawa lang ating ingredients. Asin at paminta. Guys, alam nyo ba, dati itong chicken skin ay libre lang namin nakukuha sa mga grocery dito sa Dubai. Pero, natuto na din ang mga butcher. At binibenta na nila ito ng 5 dirhams. Kahit gaano karami yung madatnan, same lang ang price. Kuminsan 3 kilo, kuminsan 2 kilo. Depende yun kung sa dami ng mga Indiano or ibang lahi na bumili sa kanila na nagpa-skinless ng manok. Balikan na natin ang ating niluluto. Kung makikita nyo, nagmantika na ang ating niluluto. Guys, huwag nating iwan at lagi nating haluin para hindi dumikit ang skin sa caserola. Kung makikita nyo, nagbabubbles na ang ating mantika. Ang ibig sabihin nun, malapit na maluto ang ating chicharon. Pero guys, first stage pa lang yun ha. Since luto na to, pwede nating hanguin at hayaan lang natin siyang lumamig para sa susunod na pagprito. Ilagay lang natin siya sa open tray at hayaan natin siyang lumamig. After around 30 minutes, malamig na ang ating chicken skin. Magpainit lang ng mantika gamit ang mantika na galing sa chicken skin. Ayan, mainit na ang mantika. Umpisahan na nating magprito uli. Careful lang sa pagprito kasi may tendency na tumilamsik ang mantika. Guys, just make sure na ating kalan ay nakaset lamang sa low to medium heat. Kung mapapansin nyo guys, batch by batch ang pagluto ng ating chicharon. Just to make sure na may tamang temperature ang ating mantika. So paano ba guys? Malapit na maluto ang ating chicharon. Na-ready mo na ba ang malamig na beer dyan? Sarap na pamulutan eh. Malalaman mo luto na ang ating chicharon kapag hindi na masyadong nagbabubbles ang mantika.
Yes guys, totoo naman na itong niluluto natin medyo nakaka-high blood ng konti. Kaya tikim-tikim lang. Kapag naluto na ang lahat, hayaan lang natin silang mag-cool down at ready to serve na ang ating crispy chicken skin chicharon.